Guys, ito meron tayong panibagong na-encounter. 2004 Ford Mondeo. Kaya tinanggal ko na yung valve cover. Alam niyo ba guys, maingay ito pag umi-start dahil yung damper pulley niya, ayan, umikot na siya. Ayan, papansin nyo. Ito guys, meron siyang rubber sa gitna. So pag ni-start siya, pag ni-start ko siya, yan, maingay na. Gumagano ito guys, nag-pre-wheeling na to. So papalitan natin, ito yung ilalagay natin. So hindi naman siya bago, second hand lang. So ayan guys, yun ang na-encounter ko sa sasakyan ko. Pag ni-start ko, maingay. Gumagano. Nagpalit na ako ng engine belt. Ayan, bago. Akala ko engine belt lang. Nung nilagay ko yung engine belt, ganun pa rin. So ayun, nakita ko yung damper pulley niya. Ayan, umikot na siya. Kasi ulitin ko, sa gitna niyan guys, meron siyang rubber. So nag-play na siya. Ito, ikutin ko. Meron siya, umikot siya. So yun guys, yun yung binablog ko sa inyo. Yung may mga sakyan na ganito na Ford Mondeo. Kapag may maingay sa front engine, marami palang panggagalingan yan. Pwede sa pulley, idler, yan. Pwede sa water pump, pwede sa idler, pwede sa compressor. So ito guys, panibagong na-encounter ko. 2004 Ford Mondeo. So, tataming ulit oh. Kamukhang ginagawa niya sa mga focus. Ayan, ipakita ko yung lock natin. So, nakita niyo na pa sa unang vlog ko. Ayan. So, yun guys, yan ang na-encounter ko ngayon. So, yung may mga sakyan na rin to, ulitin ko. Kapag may maingay, check nyo yung damper pulley nya. Ayan. Ito yung pulley nya. Yan nga, ulitin ko ulit. Meron siyang rubber sa gitna. So umikot na siya. Ayan. Tingnan mo yung mark niya oh. Ayan. So ayan, tanggalin ko muna guys. Ito na guys, natanggalan natin. Tuyo ko siya. Ayan. Huwag na. Kaya nakita nyo guys, tinubo ko siya guys. Ayan, maigpit to. Kaya kailangan tubuhin guys. Finally, tanggal din natin. Ito yung Bong, welcome back. Diyan ka na pala. Ito yung papalitan natin guys, yung damper pulley na to. Ayan. Okay pa naman yung seal nya. So may konting lip lang dun. So ayan, linisin ko muna guys. Tapos ilagay ko yung bagong second hand. Ayan. Ito na po mga boss, linalagay ko na. Yan, yung lock nya. Yan ang damper na second hand lang, hindi bago kasi order pa yung bago. Ito yung tinanggal natin guys. Titingnan nyo yung mark, ayan. Yung sign na yung rubber na nasunog na, ayan no? Nag-burn na siya. So ayan, i-timing na natin. Gaya ng dati guys, ilalagay natin yung timing bar doon. Tapos higpitan na lang. Ayan guys, maraming salamat sa panunod. Ito yung binablog ko sa inyo. Yung may mga coaching ganito na maka-encounter kayo ng ganitong problema. Yung front engine noise. Ayun, maraming pang gagalingan. Ulitin ko, pwede sa damper, pwede sa idler, pwede sa tensioner, pwede sa water pump, pwede sa compressor pulley.
So ayun guys, maraming salamat sa panonood ng vlog ko. Thank you. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-follow, at share na rin po para panood ng mga kababayan natin na may mga ganitong kotse. Ayun guys, salamat po. Thank you po. Bye. See you on my next vlog po guys.